Grabe yung hangin, inaano din yung sasakyan. Inuuga yung sasakyan. Lakas ang hangin, ay grabe. Hala, paano tayo uuwi nito? Stuck tayo, stuck. Help, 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 help. Hello, welcome to our channel. So today, nag-grocery ako ngayon. Kasi wala na kami mga ibang sa bahay. Tapos, ayan ngayon, naabutan ako ng bagyo. Kasi may snowstorm ngayon sa amin eh. Hindi makaalis pa kasi lakas pa ng hangin. At zero visibilities ako. Kung nakikita nyo yan Ayan. Ang aking tapos yung yan ang aking windshield. Frozen na masyado. Mukhang kailangan kuskusin. Ayoko lumabas para magkuskus. So, kailangan lang natin siya basain. Yan ang ating windshield. Nag-frozen na. Grabe Grabe dun sa ang lakas ng hangin So, maya tayo alis. Kailangan muna natin paanuhin ang ating ang ating windshield. Dami ng snow na naman. Grabe lakas ang hangin. Grabe yung hangin, inaano din yung sasakyan. Inuuga yung sasakyan. Lakas ang hangin, ay grabe. Starting kasi ng parang yung nakalagay sa forecast namin is mga 6 PM yata. Or baka ngayon 90 km/h yung yung hangin. Kaya naabutan na ako. Di ba tayo makaalis? Konti pa. At ang aking windshield ay frozen pa. Ayoko lumabas para magpuspos na ang ating windshield. Ayan. Hindi ko alam kung kita sana kung kita yung lakas ng hangin sa labas. Bagyo na pero nasa labas ka pa. Canada life. Sa likod. Hala, paano tayo uuwi nito? Stuck tayo, stuck. Help, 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 help. Grabe lakas. Baka na magbiyahe din talaga. Andun ako nagtanong. Yun ang daan guys. Kita nyo ba?
tayo sa bahay. Ayan yung harap namin, oh. Ang dami na naman agad snow. Pero ano na, spring na, spring. Ang dami na namang snow ng aming ano, ng aming porch. Grabe. Ay, banda. Labas tayo ng konti. Ayan, dami na ng snow. Lalim na, oh. Yan ang ano dyan, ang snow, dami na naman snow. Mga snow, oh. Grabe. Narinig nyo ba ano ng hangin? Huni ng hangin? So, ayan, ayan, grabe. Ito naman sa ano, sa likod, sa backyard naman to. Ay, grabe ang snow. Yung anong ganda ng weather kahapon, ayan naman ang ano niya ngayon. Ang weather niya today. Ang lakas ang hangin. Snowstorm na naman na. Ay, oh. Parang ano doon, oh, maipo-ipo. Hangin, hangin, hangin. Snow kagabi. Ay, lamig, lamig. Lamig, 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 lamig. Dami na namang snow ng aming harap. Ito naman sa harap ng bahay. Ayan na naman na. Hello, welcome to my channel. Today I have a helmet on and my sister has a helmet. Look. So, ito kami ngayon sa backyard kasi maganda yung weather. Ayan, maaraw. Although mahangin-hangin lang konti. I'm gonna show you my scooter. Come on. Kasi nag-scooter sila. Pero kung naka-sweater ako. Ayan siya. Dito lang siya sa may garage. Ayan si M.A. Yung scooter niya di may battery. So kasi din, ang ano din namin kaya nasa labas ako is aayusin namin ang aming ang tawag doon? Storage sheds. Ayan sila. Ayan yung mga bata. So ayan. Right now, ito ang aming storage.
Dalawa nga yung storage eh. Yun at yan. So, dalawa ang aming aayusin. So, yan ang ating aayusin. Ang laman ng ating storage. Bahala na kung saan mapunta yun. Pero malamang basura punta ng mga yan.